SD and welcome back to my channel. Time check! It's almost... What time is it? It's 12:47 ng madaling araw ng Friday. So, we are going to Vigan. So, magta-travel muna kami and we will gonna tour you at the Vigan. Vigan ba tayo talaga? Una, diba? Guys, just say yes, you know. Okay. Guys, babalikan namin kayo mamaya pag nandun na kami. Hi guys, nandito na po kami sa La Union. So, nag-drive-thru muna kami. And then, tapos na pong mag-coffee break si aming crampy driver. So, ayan, joke lang. Pumunta kami ng Vigan! I'm so excited to show you guys. Okay. Stay lang kayo. Hi guys, this is SJ and welcome back to my channel. So ngayon, nandito na po tayo sa saan nga to? Sa Vigan mismo. Sa street. Street? Calle Crisologo. Calle Crisologo. Calle Crisologo. Ayun, medyo nabubulbul pa ako. So, ito yung aking mga kasama for today's vlog. This is Jane. Jane. Good morning. Oh, Jane. And this is Wendy. And ito ang aming nag-iisang babae. Si Bubu. Hello. You have arrived. So, nandito na kami sa may ayan. Kadarating-dating lang namin. So, yun. Hinahanap namin ngayon guys yung church. Kasi doon kami magpapark. Kasi mayroon dong McDo. Doon sila magpapalit. Dito na muna tayo. Okay. While we figuring out kung nasaan yung church, mag-standby muna kami dito. Moments later. Hi vlog! Nandito na kami sa parking lot. Ito po yung mga kasama namin, mga sosyalin. So, we're not using face mask here kasi ako pala, kasi it's open area. So now we were going to the Calle Borgus kasi dito talaga yung parking lot nila. Ay, akala ko doon. Sorry, nawawala ako eh. So, ito ang outfit ni ating Wendy. Wow! May papayang si Madam Jane. Hoy! Huwag ka selfish, girl. Ako pala yung dapat magpayang sa sarili ko, guys. Okay, guys. Our first stop, we are going to try the horse. Ganon. Let's go, guys. So, ayan. Punta kami sa mga horsey. Try namin yung mga pasyalan dito and then we're gonna go to the mga picture taking sceneries. So let's go guys. Itutur nyo na kami? Opo ma'am, mga tourist spot ma'am. Okay. Pagkano yun? 200 per hour ma'am. 200 per hour. Pwede bang apat o dala-dalawa lang? Tatlo po yung... Oh, minimum. Okay, dala-dalawa na lang dear. Dalawang kaysa lang po Okay lang naman kasi open area naman, 'di ba? Walang face mask, 'di ba? Okay. Okay, tara na. Yung una sa inyo? Okay. May ano pa yung kabayo niyo? May flower yung kabayo namin, oh my gosh. Okay, let's go guys. Oy, dali, ikaw na magmaneho. Yung ko.
Joke lang. Ikaw naman. Okay na ba? Ay, asa yung driver na ito? Ito talaga magdadrive? Joke lang. Pero okay na uman. Baka tumakbo to. Oh. Oh. Oh my gosh. Oh. Okay. So, ang kasama ko po ay si Jhay. Oy, tatakbo na yung ano namin. Ano ba? Ano na to? Oo. So, asan yung first destination po natin, kuya? Bell Tower po, ma'am. Oh, Bell Tower. Sabi mo, hi guys, this is Jhay. Oo nga. And we are going to Bell Tower, ma'am. Bell Tower. Bell Tower. Kapag nag-rent po kayo nito, ang pwedeng sumakay is 3 person, minimum, maximum of 3 person, then 200 per hour. So, depende kung saan mo gustong pumunta. So, they will tour you everything you, the place you want. So, let's go guys! Ayan. Marunong kami mag-overtake. Ayan. Hi guys! Wait! Nag-overtake pa. So, ayan. Nasa likod namin sila. Bell Tower, ma'am. Oo. Ano tayo? Hindi tayo mag-picture doon? Pwede pumunta tayo, ma'am. Ha? Pupunta tayo. Pupunta tayo doon. Oo. So, dito pala yung way. Where are they? Wala na sila. Nawala na. So, this is the entrance of the tower. Bantay Tower. Ano, dito na tayo? Hindi pa po pupunta pa kayo sa Bell Tower. Maglalakad kami. Opo, ma'am. Okay. Pwede kayo mag-picture doon po, ma'am. Okay. So, ito, meron kayong mga souvenir na mabibili, guys. Ay. Ma'am, pag-i-register ang pangalan nyo dito. Register daw muna. Alam ko, pumunta tayo doon, no? Ay, oo. Dito yung nag-ano tayo. Saan? Bakit nakasara? Hanggang dito lang? Kasi nasira kasi yan. Yung bagyo. Ayan no, so bawal na siyang puntahan. Di ba dati pumasok tayo dyan? So ngayon, hindi na po ka makakapasok. Hanggang dito na lang. Diyan po, pag nakapasok ka dyan, pero pag andun ka sa taas, matatanong nyo lahat sa pagilid ng Oo nga eh. Tapos may... West Philippine Sea. Saka yung ano, di ba? Saka yung sa parang cemetery dito sa part na to. Oo, dito po. Oo. Wala na. Okay. Tara na, wala naman na ano. Okay na tayo. Okay, picture time. Yan, galingan mo naman. Char. Hirap mag-model. Model? Ganun ka, sir. Digit mo. Yan. Angat mo kasi. Ma'am, dito ka, ma'am. Ganun mo. Dali. Ikaw, ma'am. Vlog ko kayo. Dito ka lang. Doon. Ganun kamay mo. Ay, sorry na. Sorry na, kuya. Ganun mo, ma'am. Ganun mo. Taas mo, ma'am. Ganun mo. So, yan. Todo aura. Tignan mo kamay mo, ma'am. Tignan mo. Yan, maliwanag dito yung camera mo, ma'am. Maganda. Aba, ulitin ko yung sa akin. Oo, sir. Madilim. Ganun mo. Baba mo, ma'am. Sit down ka. ma'am. Wait lang, mama. Baka nakalimutan yung cellphone. Makabili nga niya pag-uwi ko. Ganun mo. Hindi, okay na, kuya. Hindi, yung isa. Kabila, ma'am. Ganun mo.
Yan. Ano, model? Ganun mo. Parking to bird. Ano na? Sigaw ka, Darna! Dapat. Pak! Ano tayo sa scenery? Okay na kuya. Sige pa, ma'am. Ay, ang init na kuya. Ah, dito ka. Akala ko tataas ka dito. Can't believe it! 1 hour later. So kuya, ano na ang ating next destination? Burgos Museum, ma'am. Ha? Burgos Museum. So guys, hello! I'm back. So, ang sunod namin na destination is Burgos Museum. So doon, Yung pinaka-anak ni Padre Burgos po. ha? Pinaka-anak ni Padre Burgos. Tapos pupunta kami doon, titignan namin, then picture-picture. Pwede naman doon mag-picture, di ba? Pero kayo vaccine card, ma'am. Ha? Vaccine card. Vaccine card, oo. Tapos pwede doon mag-vlog. Okay. Okay. So guys, stay. Vaccine card. Yes. Stay put lang kayo dyan at babalikan namin kayo. Okay? Na-stress ka na, Barbie? Ikaw, how are you? I'm good. Ang ating madam, Mayor Doma. Ito po yung jail. Dito po inaano yung provincial jail before ng Ilocos Sur. So, we're not allowed to take a video inside the jail, kaya outside na lang. Then here, ito naman yung I-vlog mo yung mga kabayo. ito naman po yung si Madam. Si Madam. Madam Wendy. So, ngayon, pupunta na kami sa kakaibang ibayo. Okay, let's go! Saan next natin? Sa Pateri po. Patin. Ah, okay. Gagawa kami ng hot. Let's go! Bye-bye. So, guys, stay put lang kayo dyan kasi pupunta tayo sa patin. Gagawa tayo ng mga hot. Okay? Let's go!